ito. Ayun o. Baka itong ano, medyo ayan. Na. Hindi ka sa gusto ko, hindi ka. Ano po? Pwede ka na nga ako. Dali. Hindi ka. Ay, wala ko lo. Hello, magandang morning mga idol. Kaya ng kopakot. Yun. Sino yung kuha doon sa ano? Kuha na be, sabi love na yun. Uy, si Manny, inubusan nito. Yun? Wala kasi bibili ng mani, di man namigay. Tayo mo naman. Hindi naman kani. Abang mo, ganyan talagang gumasawang rama. Tapi hapon, may pisar ka lang niyo, hapon ito yung hapon. May talaga pa nga niyo. Aga pa? Aga, sa tuon. Ito na, okay? Bigay ba pinagpilan? Iyo, sa tabakal ka ng tingog. Ay, bigay mag-shirt. Mashoot ka. Malukas ko na, pa-shirt ka. Parang siya naka-shirt. Hindi mo talaga. Di ba nagbibili ka dito nila? Wala akong shirt. Gusto na magkabado. Wala ko kang shirt, wala nilalabahan. Wala akong shirt. Parang shirt siya. Puro pang araw. Puro lipan. Parang pang hati ko pa. Puro pa naman. Puro pa. Itong binabakal. Malinang ako. Ano ka balyo? Sinugod mo niyan. Susugod mo na. Katangin. Alam mo pa, nakakala ka na ha? Akin mo yan? Ayun. Ano mahamis na yan? Kita ay nagluto na. Hindi ko nagkakalo. Palagsak ko sa tao. Tsaka ko rin mo lang. Yung mga pa yun, papakulugod ka ko lang. Ano sa hari sa paumuran? Nalagay kilo. Bakit ano? Bakit ano ano? Sa Facebookot? Sa aga? Sima sa ka? Haba balik sa makla? Kaya wala mo man ako dyan. Para sa aga ako. Hindi pa rin. Wala mo. Abot. Mabuhay ito. Tarantali lang. Ito ano, usok. May usok mo talaga yung hirarom. May isang tagi sa buwan sa liin. Ay, pwede mo. Iyo pa! Iyo pa Sa babay ba yung di ba may kita ko kasi dito sa anutan? Sa banta. Gusto nyo doon. Bakit yung hirarom mo? Patuloy kita pa? Ako ko lang dito talaga. Ano ba? Bukas wala kita sa ilibo. Pauon niya. Napamayroon na. Ano? Diba sabi ko lang kung masaya ma, sabi mo baka makasalong ka. Diba Ikaw sabi ka nga pa. Ikaw mo lang kung bumabalik ka sa salo. Iba na tala. Malaman yung grocery. Iyo, ko na. Iba na siglaga ba? Kamu pag iyo da idwa. Iba na siglaga ba? Da iyo. Tapos, kape. Ba? Iba na siglaga? Eh, mo din anong kakape? Kaya pala magpapagdala po. Patabi sa pag nagkakain. Ano man? Ay, ito naman. Ako nga tagawang ka. Magbili ko kayo. Ito yung kawas ba? Eh, sabi sa kuya. Bringan. Bali, bibigit kada ko. Apat ka ba naman? Apat ka na. 7,200 ang bulan nito.
Sabi di ba na-chorus yung Loris Mabait yung na ito? bulan. Yan na. Eh, kasi klase ko pa. Diba? Klase ko pa, 1-2 lang. Anong klase? Pero ano, 1-3. Pero harong. Harong siya. Eh, tapusin mo lang yung ano mo. Tapusin mo lang yung buong bulan doon. Tapos lipat ka. Pero sure mo safety ka. Lipat na. Hello, magandang morning mga idol. Maganda maraming salamat sa panonood doon yung aking video YouTube channel mga idol. Maganda patuloy niyong pagsuporta sa aking YouTube. Sa mga naka-subscribe po sa aking YouTube channel at sa hindi pa, sa mga followers nag-like po sa aking YouTube, maraming salamat mga idol. Po ngayon kami ng aking pamilya po, nagbabanding kami ng aking pamilya. Yan po, naglulukat po kami ng aming kupra mga idol, kasama ko yung aking mga anak po. Tulong-tulong po, tulong-tulong para madaling matapos mga idol. Iron. Isang kaway naman dyan mga anak. Kaway. Dito ah. Ayan. God bless you po. Bye.